scene. Bicol! Time's up! Handa na ba kayong mapatam with this powerhouse Big-Pop group? And this group has taken Filipino music to the world stage, from sold-out concerts to international chart-topping hits. They're setting the standard for what OPM can be. Bicol! Let's give our loudest cheers! And warmest welcome to the one and only SB19!
Maraming salamat. Una sa lahat, nagpapakilala muna kami. Get the zone! Break! Ako nga po pala si Pablo. Ako si Ken. Bicol! Ako nga pala si Stel. Nadaba ko ka mo, Bicol. Ako po si Justin. At ako naman po si Josh. Beyond! SB19! Maraming na pang Bicol! So, maraming salamat sa mainit na pagtanggap nyo. Talaga namang pangalawang beses pa lang namin dito pero sobrang init ng pagtanggap nyo. So, abangan nyo na yung mga susunod na performance namin kasi we will make sure na mag-enjoy nga tayo ngayong gabi. Bicol Magingan! Bicol Magingan! Namiss niyo ba kami? Namiss niyo ba kami? Kami rin, miss na miss namin kayo dito. Finally, nakadayo ulit kami. Sobrang namiss niyo ba talaga kami? Parang kakakita lang natin ng kick-off concert Maraming salamat po at naimbitahan niyo kami dito. Sobrang saya namin na naging part kami ng this year's Bicol Music Festival. Maraming salamat po. Thank you. Kumain na ba kayo lahat? Kumain na ba kayo lahat? That's good. And una sa lahat, gusto po namin magpasalamat SB19 dahil po sa mainit na pagtanggap sa amin dito sa Bicol. And ayun po, sana safe po tayong lahat, huwag po tayong magtulakan. And enjoy lang po natin tong gabing ito. Yes. Tama yung sinabi ni Ken, dapat safe tayong lahat. Okay pa ba kayong lahat? Alright. Alam ko medyo siksikan tayo, pero alam niyo ba, may gusto kong sabihin. Parang may hinahanap ako eh. Ano? Hain ng kasilyasan digde. Nakakaudo ako. Hindi, hindi yung joke, totoo yun. Ano magulo? Ang daming Sana walang naghahanap ng kasilyasan dito kasi medyo siksikan, mahirap lumabas, di ba? Pero yan, sana mag-enjoy tayo ngayong gabi. Maraming salamat. Yes, syempre. Grabe. Salamat na maray sa mainit na pagtanggap, Bicol. At salamat din syempre sa pag-cheer sa magagaling na artist sa lineup natin today. Okay lang ba kayo? Nakakapagod ba tumayo? I hope na hindi po tayo magsiksikan. Syempre gusto natin mag-enjoy tayo lahat. Syempre gusto natin tumagal tayo hanggang mamaya ng safe at wala pong syempre napapahama. Kaya po hanggat maaari, wag po tayo magtutulakan. Okay lang po mag-enjoy, pero bigyan po natin ng space ang isa't isa. Okay lang po ba yun? Ang hina naman, okay lang po ba yun? Alam mo, gusto ko i-test eh. Gusto mo i-test? Gusto ko i-test yung energy nila. Gusto mo? Yung mga nasa likod ba okay? Ang hina ng boses ng nasa likod. Yung nasa likod, magingay! Eh, kamusta naman yung mga nasa gilid? Ay, malakas. Eh, yung nasa gitna? Yung nasa likod! Nasa gilid! Yung nasa gitna! Bicol Magingan! Ayun. Alam mo, parang familiar tong scene na to. Parang? Familiar. Familiar? Bakit? Kasi parang na-realize ko, 2 days din pala to. So parang Philippine Arena na concert natin. Sino dito yung pumunta ng Stoke Coffee? Maraming nakapunta. Madami pala pumunta ko nga, no? Ganun pala yun. Parang concert niya. Grabe. Parang So lahat ba kayo taga Bicol dito? O sino yung mga dumayo talaga from malayo? marami. Madami din. Talagang dinadayo. Yes. Dinadayo, no? Kaya buti na lang rin, dumayo tayo. At nabigyan tayo ng chance na tayo naman talaga ang dumayo. Kasi laging 18 yung dumadayo sa shows natin. Pero this time, dahil special ang Bicol, pinuntahan natin. Alam niyo ba na sobrang saya namin kasi nakakain ulit kami ng mga specialties dito.
No? So, ang sarap ng Ano paborito niyo na kain? Ikaw, Josh? Ako kasi sobrang hilig ko talaga sa maanghang. Sobrang hilig ko sa maanghang. Kaya yung kanina, kinain ko yung, syempre yung special na Bicol Express ng Bicol. Pero syempre, alam ko kasi marami dito ang nagpunta at marami rin ata akong mga asawang marunong magluto. Sino marunong magluto ng Bicol Express dyan? Gusto ko matikman nyo sa inyo, ha? Tapos kanina, nag-ano pa tayo? Ano yun? Sili ice cream. Sili ice cream. Napakasarap po. Yung volcano level yung tinry ko. Sobrang nag-enjoy ako. Parang lahat dito pwedeng may sili, no? Mainit na pero sili pa rin. Mainit ba? Painitin ba namin? Pero alam mo, pre, bukod sa masasarap yung mga delicacies dito, kilala din mga taga-Bicol na mga uragon. Tama ba? Let's go. So, yung next namin na kanta, ginawa namin ito para sa mga taong, kagaya namin, napapagod din. But yung message ng kanta namin na kahit napipagod tayo, deserve natin mag-rest, deserve natin magpahinga, and of course, magpatuloy after that. So, yung next song namin ay tinatawag na Quit. Let's go. Everyone. Sa lahat mga nakakaalam ng lyrics ito, sabayan nyo kami. Gusto namin marinig na kantahin mo ito. 8C. Bicol! Are you ready?
hindi kayo nag-iisa. Dahil palagi, wala ngayon hanggang dulo. Sabi ko ang SB19. We love you so much! Please make me stay. I know it's wrong and inside my never-ending thoughts. I'm trying hard 'cause I know, 'cause one day we'll run out of time. Memories will leave and be hide many things we can't control. I hope you know it's better to try, 'cause one day we'll run out of the reason that you want. Don't really control, live a little bit better. On revenge, we don't really go, so I try to run an extra mile, hoping for some. If there isn't one, didn't leave in mind. Never goes behind, seeking you will find. There's no reason I try. Watching everything from the backseat before, when the toxic gets really ugly, you already know what to do. Nothing and nothing to lose, nothing to love when I change your pictures. Just keep me trained for whatever comes. If the lights die, yeah, ever since you went back. Inside my never-ending thoughts, I'm trying hard 'cause I know what it costs. 'Cause one day we'll run out of time. Memories will leave a behind. Many things we can't control. I hope you know it's better to try. 'Cause one day we'll run out of time. Memories will leave a behind. Darling, when push comes to shove, let's listen up. It won't hurt to try. 'Cause one day we'll run out of time. Memories, things I don't understand. I'm reaching over, still I endure all I can. Now and when there's no reason in this world, so I'll never ever walk away with souls left untold. Since I'm living anyway, I'm spending every day scattering stars in the night sky, hoping it'll lead the way for better days. Savor every moment with me, while we get the sun one day. Memories will leave and behind. Many things we can't control. I hope you know it's better to try. 'Cause one day we'll run out of time. Memories will leave and behind. Things we can't control. I hope you know it's better to try. 'Cause one day we'll run out of time. Memories will leave and behind. Darling, when push comes to shove, let's listen up. It won't hurt to try. 'Cause one day we'll run out. Bicol, are you having fun? Do you guys want more? Okay. Alam niyo po yung kinanta namin na yun ay pinamagatang time. Siyempre, yun po ay naalay namin sa lahat, siyempre, ng mga sayang na pakiramdam at napagdaanan po namin. At feeling ko, bukod sa na-mention kanina ni Ken na Oragon, di ba? Ang mga Bicolano ay mga Oragon. Pero bukod doon, talented din kayo, di ba? Tama? Kasi sumasabay kayo kanina eh, nakikipaglaban kayo sa amin eh. Kumakanta kayo eh. 'Cause one day we'll run out of memories will leave and be many things we can't control. I hope you know it's better to
'Cause one day we'll run out of... Walang lyrics yon, walang lyrics. Wala, mali. Pero alam mo, gagaling pa rin nila. Hindi lang tama yung... Ano daw? Ano daw? Medic daw, medic. Medic. Medic daw, medic Medic po. daw po. Saang banda? Saang banda? Turo nyo. Ayun, doon po. Doon. Medic po. Salamat Medic po. sa ating mga napaka mabibilis kumilos na medic. Maraming salamat po. Paalala lang po ulit. Para po makahinga tayo na maayos at makapanood na maayos, huwag kayong magsiksikan o tulakan. Para ma-enjoy ng lahat. Okay ba yun? Kailangan po natin ng konting space para sa isa't isa. Paano tayo makakatalon yan? Para po sure na safe at may space, titigan po natin yung mga katabi natin. Titigan niyo po yung katabi niyo. Titigan niyo, tapos sabihin niyo, doon ka. Ay, wala pa, hindi pa. Ito naman eh, excited naman kayo. Mamaya sa dulo yun. Pero props sa kanila. Oo. Magaling sila kumanta. Mga ganun, oh. Hindi lang nasa tono, ramdam mo talaga yung natin. Payag ba kayo? Wala kayo sa tono? Nasa tono! Nasa tono. Nasa tono naman sila eh. Grabe ka naman, Coach Pablo. Nasa tono ba sila? Nasa tono. Sino yung wala sa tono? Hindi ko alam. Baka ako na lang. Sige, ako na lang. Ayun nga, pero sana po nagustuhan niyo po ang performance namin at mga performances namin so far. Meron pa. Siyempre, ano po yun? Sana na-enjoy nyo rin ang time natin together. Kaya po pwede nyo po pakinggan ang time na yan sa aming bagong EP. Yes, that's right. Tama ka dyan. Tama. No, tama. Kaya sabi na ba? Sabi sa'yo tama. Savor every moment. At syempre, i-celebrate po natin mga small victories on every milestones and occasions. Nga pala, anong occasion meron? Alam ko merong occasion eh. Siyempre, alam nila yung kung ano yung occasion meron ngayon. Ano nga ba? Ano meron? Bicol Music Festival. Bicol Music Kasi Festival. other than Bicol Music Festival, alam ko meron pa eh. Na? Ay, ano naman Ano? sino? Happy birthday! Hala, may surprise to. Ano, thank you. Hala, may surprise. Sabi ko na nga ba eh. Hala! Uy, ayan na. Hala, may surprise! Hala! Hala, may surprise! Di ko alam to. Hala, may surprise! Grabe, nagpilit yung cake. Uy! Mamaya ba yan? Mamaya ba yan? Hala, nagulat ako! Nagulat ka, no? Hala, may surprise! Yes! Hey, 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 hey! Grabe na. Hanggang mamaya tayo muna natin, music natin Okay, cut music po, cut music. Pwede ba natin sabihin ng sabay-sabay? Happy birthday, Stel! In 1, 2, 3, go! Wow, grabe! Hala, nagulat ako. Hindi ko alam to na may pa-surprise kayo ah. Kuya Stel, happy birthday, Kuya Grabe, Stel. sobrang na-surprise ako. Nakakaya naman kayo talaga. De, thank you, thank you. Alam niyo naman na every time na nag-celebrate talaga kami ng birthday, mas gusto namin na kasama namin kayo. Tama. Kasi, thank you po, thank you Bicol Music Festival for... Ano bang wish mo ngayong birthday mo? Ha? Ano bang wish? Wish ko, sana mapuntahan pa natin yung ibang 80 na hindi pa natin napupuntahan. Ayun, maganda. Tsaka sana, hindi lang yung wish natin magkatotoo, pati yung wish nila magkatotoo. Pero, alam niyo ba, Thank you ulit guys, thank you. na bukod sa birthday ni Stel, saktong-sakto, may isa pa tayong sineselebrate bukas. Ano yan? Ise-celebrate bukas. Ay, oo. Para sa mga daddy na katulad mo. Daddy. Daddy Stel. Daddy! Daddy Stel. Daddy! Siyempre bukas ay Daddy Stel. Father's Day. Yeah, Happy Father's Day sa ating mga pinakamamahal na tatay. Para po sa mga tatay natin at mga magiging tatay. Soon. Grabe naman yung magiging tatay agad. Soon, siyempre. Diyos naman, alam naman Bata natin. pa po ako, Para po sa mga tatay natin at sa tatay naming lahat, sabay-sabay natin batiin ang Happy Father's Day in 3, 2, 1! Yun. Ayan. At dahil Father's Day na, itong next sa kanta natin ay para sa kanila rin to. Okay ba yun? Okay po. Ito po ang mapa.
Pwede niyo po bang buksan ulit ang inyong mga flashlights, mga ilaw? Daming utos ni Josh. Yan po ang tinatawag na... Ay, wag na. Bicol, kung alam niyo po yung kanta, sabayan niyo po kami. Kung hindi po, Mama, kumusta na di na? Tayo lagi nagkikita, miss na kita sa'yo. Lagi na lang kami nauna, di ba pwedeng ikaw muna aking mapangamba? Dahil ikaw na aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis na sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. Papa, naaalala mo kung kaya Tumuko'y bata pa, di ba? Aking puso iyong hinanda sa mga bagay na buhay ang may ganda. Dala ko ang iyong bawang payo at hanggang sa dulo magkatayuman tayo. Aking tatayo, pangako tatay ko. Dahil ikaw, iba ka sa tingin ko'y kakapang Huwag mag-alala, ibigitan yung matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sila sa ginagawa ko. Pahinga muna, sa ito na. Latsara-tsara, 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 latsara-tsara. Di ko na sasayahin ang mga natitirang bagay. Ito muna kung saan naroon ng mahalaga. At kahit na kailan ko may limang, wala pagkat wala ko'y mapa sa mga pagdalang pusa ng mula. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatani. Pahinga muna, ako na. Para sa aming mga mama! Huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako lang bahala. Ginagawa pa ba? Pahinga muna, ako na. Pahinga muna, ako na. Happy Father's Day po sa aming mga pinakamamahal na tatay at nagsisilbing gabay sa aming buhay mula bata hanggang ngayong isip bata pa rin kami. And of course, maraming salamat po sa pa-advance birthday greeting niya sa akin, 18. I love you too.
Maraming salamat po. At masaya po ako nakasama ko kayo. Kahit hindi ko pa birthday. Thank you po, thank you. Yes, maraming salamat, Bicol Music Festival. Salamaton na maray. Ano yun? Paano ulit? Salamaton na maray. Galing ah. Of course. Isa pa nga. Salamaton na maray. Galing ah. Galing mo. Taga dito ka ba? Oh. Taga dito. Yes, syempre po, sana nag-enjoy kayong lahat at gusto lang din namin syempre magpasalamat sa lahat ng nag-abala para sa stage na ito. So syempre maraming salamat po kay Coach J at sa W3. Yes, thank you. Siyempre, maraming salamat din po sa Tourism Promotions Board at Live Nation Thank you. Philippines for this initiative para lalo pang pagyabungin ang turismo sa iba't ibang bahagi ng bansa. Di ba, Pablo? Pero salamat sa pagdigdi. Thank you, AT. Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Siyempre, gusto ko rin pasalamatan yung team namin. 1Z Entertainment, maraming salamat sa sama sa atin palagi. And of course, salamat sa Bicol Music Festival for having us here tonight. Maraming salamat po sa oportunidad. Yes, maraming salamat po. Lahat po ng songs po na napakinggan nyo galing po yun sa aming latest, except sa Mapa, galing po yun sa aming latest na EP na Simula at Wakas, na mapapakinggan nyo po sa lahat ng streaming platforms online. So sana po ma-check nyo at mapakinggan nyo. At syempre, para naman po sa updates about us, sa aming mga concert, performances, and uploads, you can check out our social media account. Just search for SB19 Official or Official SB19. At syempre, dapat nandoon kayo sa aming official account. So mag-picture po tayo para i-post natin. Pwede ba magpa-picture sa inyo, Bicol 18? Yeah. Pwede ba picture, promise? Saglit lang to. Tara, picture tayo na ni Bem. W3 sama kayo. Picture tayo. O syempre, bago tayo mag-picture, in the count of 3, sasabihin nyo Bicol Music Festival. Okay ba yun? Okay, 1, 2, 3! Bicol Music Festival! One more time. 3, 2, 1! Bicol Music! Woo! Woohoo! Yes. Perfect. Napakainit. Maraming salamat po. Pero di ba dapat pag festival, dapat maingay? Paano yung ingay? Parinig ka? Di ba dapat pag festival, masaya, magulo, maingay, sumasayaw lahat? Di ba dapat party-party? Di ba dapat party-party? Ready na ba kayo makiparty? Nagtataka nga ako kanina, alam mo habang kumakanta tayo ng mga, syempre yung Dam, parang medyo hindi sila maka-party masyado. Ganito ba kayo pumarty sa Bicol? Ganyan lang? Ganyan lang? Nakangiti lang? Pakita nyo nga sa amin paano kayo pumarty. Pwede ba yun? Bicol, do you wanna party? Okay, here's Aiden Ball, come on! Woo! Let's go. Wait a second, 'cause we're going to the top. Never stop. Wait a second, 'cause we're going to the top. Little better now, rolling, never stop. Go! Look at that, beat down, what's that? She can make your don't care. See, we're breaking all the rules, going on a bigger bang. Just doing what I want, what I can. Serious. Talking to serious, Mr. Ladies, Yamaha. And I do my thing, we're taking this game. So I'm busy. Better, yeah. Help, yeah. Gonna make it pop, let's run it up, I made this game. No way, but nothing but respect. My name, breaking that's the way we change the ways. I'm taking my time, like here's my name on what you doing. Yeah, I'm kicking out what we losing. I've been working for my desire, we roll.
Pareho kasing B. Ako pa yung B. Maraming salamat, Bicol, sa mainit na pagtanggap. Gusto namin bumalik, pero ngayon magpapaalam muna kami. Maraming Ako nga salamat. po pala si Pablo. Ako si Ken. Ako po si Josh. Just Marvelous, Bicol. Ako po si Justin. Ako po si Steph. And we are SB19. Maraming salamat po. Enjoy the rest of the world. Ang tindi nun! Grabe, wala unforgettable night! Ano daw? Ano daw? We can hear you. Ano daw sabi ng mga taga-Bicol? Gustuhin man namin, di ba? Pwedeng kami na lang ni Ate Casey. Kami na lang. Wala, grabe! Alam mo yung puso ko lang gumaganong kanina. Dumadagdung. Pero grabe talaga yung performance nila ngayong gabi, di ba? Napasayaw kayo lahat? Of course. Ayun, so grabe talaga, unforgettable night, Of di ba? course, from the breathtaking hot air balloon glow to the amazing performances, we hope you all enjoy the first day of the Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival. Grabe, sobrang saya. Day 1 pa lang and none of this would be possible without everyone's hard work from Tourism Promotions Board, our event partners and amazing artists of course, and sa inyo mga taga Bicol. Sandali! Pinakinggan tayo! Ano sabi niya? Sandali! Wala pang galawan eh. Kinikilig ako baklo. Akala ko mag-spread out na eh. Sige ha. Wait. Magtatanong ako, gusto niyo pa ba? Bicol! Gusto niyo pa ba? Sabay-sabay tayong mag-chant. Yan. Ano, nego. Bale. Sabay-sabay tayong mag-chant. Grabe yung doon kami. Diyos ko, parang matatanggal yung puso ko kanina. Di ba? Tapos may mga pa, ganun pa. Yung mga tita sa likod. Grabe, pati yung doktor ko nakinanonood. SB19 din pala. Grabe yung mga katitahan talaga, be. Di ba? Pinuhay ang mga katawang lupa natin. Okay. Di ba? Talagang buhay na buhay lahat. Walang kalawan. Ano gusto niyo pa ba talaga? Wala eh. Ano, palabas na ba lahat? Kasi kung palabas na lahat, huwag na natin ito ituloy. Lakas! Louder! Isa pa ba? Uy, pagpahingahin natin ng konti, B. Napagod si Steve kakaganon. Birthday, Diba? birthday, pinapagod yung tao. Oo, sandali. Wait lang. Pagbigyan niyo mag-celebrate. B, kinakausap sa likod. Ay, May birthday din. gift. Nako. Birthday niya din. Ano Ay, naman happy yan? birthday sa'yo. Yan. Sa lahat na nag-celebrate ng kanilang cumpleaños today, happy Happy birthday. birthday. Again, Bicol! Gusto niyo pa ba? Gusto niyo ba ba? Gusto ko! Sige! Ayan, isa pa! Ladies and gentlemen, please welcome back SB19! Gusto niyo pa ng isa? I want some, I get some, no later.
Maraming po salamat sa inyo lahat for being part of the celebration of